So we have the definite integral. So the definite integral of f of x from x equals a to x equals b is denoted by the symbol. So we have the integral sign, the limits a and b. We have here the f of x dx. So by definition, we have here the integral of f of x dx from a to b is equal to f of b minus f of a. So yung pagkakaiba ng f, ano, we have your lowercase and uppercase. So meaning, ito muna in-integrate na natin. Ano? So na-integrate mo na, dapat yan ay f of x kung tayo ay indefinite, f of x plus c dapat yun, di ba? Kaso yung x, napalitan mo ng b at saka ng a. Mas difference lang. So we have here the numbers a and b. So again, itong ating f of x, yung ating lowercase f, ang tawag again yan ay integrand. So yung numbers a and b, yan ang tinatawag natin na limits of integration. And b, yan ang ating upper limit. A naman ang ating lower limit. So sa subtraction, unahin nyo muna yung upper limit minus lower limit tayo. So we're going to replace x by upper limit. Simplify nyo yun. Then, subtract mo ngayon yung lower limit. Palitan mo ulit lahat ng x ng lower limit. Kaya ka siya f of b minus f of a. Okay. So yan yung ating definition for the integral of f of x dx from a to b. Again, a is the lower limit, b is our upper limit. So we will have f of b minus f of a. As an illustration, so in evaluating the indefinite integral of f of x dx, so kung meron lang tayong integral ng f of x from our indefinite integral sa definition niya, di ba ito ay equal lang sa f of x plus c. Yan tayo dati no? So ito yung ating integrand, ito yung ating integral sign. Meron tayo ditong particular integral. Saka yung ating tinatawag na constant of integration. So ganyan ang ginagawa natin sa indefinite. Ngayon sa ating definite integral, so to evaluate the integral of f of x dx from a to b, so nagkaroon na tayo ng limit na a and b, so magkakaroon ngayon tayo ng f of x from a to b. So nabago na, nawala na yung plus c. Ang pumalit kay plus c yung bracket na to, so lalagay mo yung limit mo a and b. A ang lower, B ang upper kasi yun ang given sa atin. A sa lower, B yung sa upper natin. Okay. So, ibig sabihin, i-apply mo pa rin yung concept ng indefinite. Ito yun, I-integrate mo to, ito yung sagot mo. Nag-a-add ka ng C sa dulo. So, ngayon, wala na yung plus C natin, mapapalitan na siya ng A and B. Okay. Then, since X is to be replaced by B and A, unahin muna yung upper limit as lower limit. Kaya magkakaroon tayo ng f of b. So, una yung upper limit palitan yung x ng upper limit, simplify, minus. Palitan yung x ng lower limit, simplify. Kaya meron kang f of b minus f of a. So, yan ang definition ni definite integral. That's why the integral of f of x dx from a to b ay equal nga sa f of b minus f of a. So, yan yung ating pinaka-illustration kung bakit nagkaroon tayo ng definition na the integral of f of x dx from a to b is equal to f of b minus f of a. So, same procedure lang, we're going to apply the different integration formulas mula sa basic integration, algebraic manipulation, basic integration on trigo functions, transformation on trigonometric integrals, and even yung ating sa leading to inverse, saka iba pang lesson natin for integration formulas. Okay, sample tayo. At doon pala muna tayo sa ibang concepts. Tingnan natin.
Now, let's say the limit b is equal to a. So, the integral of f of x from a to b will become, sa halip na ano yan, a to b, since yung b ay equal sa a, so we can replace b by a. Kaya a to a tayo ngayon. A to a, f of x dx. So, sa halip na f of b ka, minus f of a minus f of a, so magkamukha ang sagot yan. Kaya siya ay mag-equal sa 0. So, pag magkamukha ang limit, ang sagot ay 0. Yun na, same limit tayo from a to a, parehas silang a, upper limit and lower limit, the answer will be equal to 0. Another one, if we have another number, c, so meron tayong pangatlong number, so meron tayong third number c. Kasi initially meron tayong numbers a and b. So given condition dito, yung c is less than b but greater than a. So meaning, kung irarak mo sila, so pinakamataas yung b, sunod yung c, mababa yung a. Kaya nga dito, b is the largest number, c yung ating second larger, and a is the smallest. So, mababa itong a, mas mataas yung c sa kanya, mas mataas naman yung b sa c. So, yun yung ranking ng number, no? So, ano mangyayari? So, yung integral ng f of x dx from a to b, pwede mo rin siyang kuhanin using the integral of f of x dx from a to c plus c to b naman yung isa, f of x dx. So, ang nangyayari, hinati mo lang ito, ano ito, integral na to. So, pero yung pa rin pinaka lower limit mo is a. Sisimula ka ng a, magtatapos ka ng b. Tapos yung common nila, yun, c. No? Common ito sa dalawa. Upper at lower ng isa. So, para kung merong ano, kung meron ka integral ng f of x dx, say from 1 to 5, pwede mo siyang kuhanin sa integral ng f of x dx from 1 to 3. Tapos dapat yung isa simula yung upper limit ng isa. So 3 to 5 f of x dx. So, possible ito, no? Mag-i-equal ang sagot niyan. Yung sagot nito, pag kinuha mo yung sagot dito, at i-add mo sa sagot nito, so equal lang sila. Yun ang isang property, ano, ang ating definite integral. Or, pwede mo rin itong kuhanin, kung ito gagawin 1 to 2, 1 to 2, ito naman ay 2 to 5. So, yung lalagay mo number is between 1 and 5. No? Between 1 and 5. Tapos sila ay connected, yung upper mo, yung magiging lower dito. So, yun ang property ng isa. So, mag-i-equal yan. Sagot niyan. Okay. So, yan ang mga properties ng definite integral. Dalawa na yan. Ano? Saka yung definition kanina, equal lang siya sa f of b minus f of a. Okay. So, pag magkamukha ang limit, ang sagot ay magiging 0. Sample tayo, solve tayo. So we're going to evaluate the following integrals. Number 1, so we have here the integral of 3x squared minus 2x plus 1 dx from 1 to 2. So ganun lang tayo, doon lang tayo sa may same procedure na ginagawa dati. Ganun pa rin ang gagawin niyo rito. Solution. So ano gagawin? Pag meron ko isa, dalawa, tatlong term, di ba, ginagawa ay pinag-hiwa-hiwalay natin. Hiwa-hiwalay natin yan. Kaya 3x squared dx minus integral of 2x dx plus 1 dx. So lahat sila ay may limit na from 1 to 2. So 1 to 2, yung kasi ang given limit natin. Nag-iwa-hiwalay lang, ano? Same procedure lang tayo sa dati. Then ngayon, labas mo na lahat ng constant. Labas yung 3, x squared dx ka, labas yung 2, x dx na lang. Ito ay 1 dx or simply dx na lang yan. So lahat yan ay integrable. This is x raised to n, we have your dx. Okay, so applying formulas, x raised to n dx is equal to x raised to n plus 1 over n plus 1. X raised to n pa rin ito, yan ay equals x raised to n plus 1 over n plus 1. And then we have here dx equal sa x. Kaya magkakaroon tayo ng
3, ano, ito ay x raised to 2 plus 1. Kaya meron kang 3 over 3. Ito ay 2 times x raised to 1 plus 1 over 1 plus 1. Kaya 2 over 2 yun. Plus, ito ay x. So, lahat sila ay may limit na 1 to 2. 1 to 2 ang kanilang mga limit. Simplify natin. 3 at 3 ay makakancel. 2 at 2 na yan, cancel yan. Kaya meron na lang tayong x cube from 2 to 1, x squared, 2 to 1 din, x from 1 to 2, rather, from 1 to 2. So, pwede mo yung pag-isa-isahin na lang, ano, pag sumasamahin mo lahat, x cube minus x squared plus x. Lahat sila ay from 1 to 2. Saka may apply ngayon yung limit na yan. Kumbaga, ito yung ano mo, f of x mo, ano yan. Kasi pag solve mo to ng indefinite integral, sagot mo ito x cube minus x squared plus c. Yan ang sagot mo dapat yan eh. Kaso meron na tayong limit, so wala na yung plus c. Ang maiiwan sa atin ngayon yung bracket, yung limit niya from 1 to 2. Kagaya nga yan. Now we're going to apply the limit, simulan muna sa upper. Sabihin, lahat ng x, papalitan mo ng upper limit, tapos minus, lahat ng x, palitan mo ng lower limit. Kaya magkakaroon tayo ng, ayan, ito muna ya, this is x cube minus x squared plus x. Ang unang value ng x mo ay 2, kaya 2 cube minus 2 squared plus 2 minus. Yun tayo ngayon sa lower limit. Yung pa rin ay x cube minus x squared plus x, pero ang x mo na doon ay 1. Lower limit na, kaya 1 cube ka minus 1 squared plus 1. And we're going to simplify. Simplifying, ito ay 8, di ba? 8 ito eh. Sasayin natin na. This is 2 cube. 2 times 2 times 2. So we have 8. Minus 2 times 2 is 4. And plus 2. Yan, kaya magiging 10 minus 4, we have 6. Ngayon, itong 1 cube is 1 times 1 times 1. So we have 1 lang. Minus 1 squared is 1 plus 1. Kaya 1 minus 1, 0 na to. So wala na. So minus 1 na iwan. Kaya meron tayong 6 minus 1. So ang 6 minus 1 ay equal ngayon sa 5. Kaya meron tayong final answer for the integral of dx squared minus 2x plus 1 dx from 1 to 2. So equal siya sa 5. Meron ko na exact value dito. Ano? Alam dito yung plus natin. Alam ni variable. Kaya meron tayong value equal nga sa 5 yung kanyang integral. So yan yung concept ni definite integral. Ganun pa rin. Ano? Same procedure lang tayo. Nagdadagan lang tayo ng values ng x, 2 and 1. Kung ito ay indefinite, hinto ko na rito dapat eh, no? Naka-plus c ka na dyan eh. Yung nasagot mo dapat. Kaso, tayo nga ay definite na, may limit na. So, wala na si plus c, mawawala na yan. Ang pumalit sa kanya ay itong limits na 2 and 1. Dagdag ka ng isa, dalawa, tatlong step pa sa solution natin. Kasi palitan mo yung x ng upper limit, palitan mo ng lower limit, simplify mo ulit. So, we have our final answer. So, yan ang concept ni definite integral. Sample pa tayo. Subukan pa natin. Dito, nag-apply tayo dito ng basic formula lang. Ano, yung pinag-iwa-hiwalay lang natin. Then, gumamit tayo ng x raised to n dx, x raised to n dx, saka yung dx lang, basic formulas. Tingnan natin. So, we have example number 2. Ating block. Example 2. So, let's say we have integral of gawin natin dx over 1 minus 2x quantity squared from negative 1 to positive 2. So, gaya na lagi ko sinasabi sa inyo, pag meron kayong rational or fraction, di ba ganyan kagaya niyan,
Ang first consideration natin is by substitution. So we're going to let the denominator equal to u. So hindi kasama yung power. So try natin. So let u equal to our denominator 1 minus 2x. Saka dapat alam niyo na pwede mag-let u lang no? Kasi makakita mo yung loob ng iyong parenthesis. So ito ay first degree lang x. Pag niribative mo na yan, after differentiation, mawawala na yung variable na x, so may iwan na lang constant saka dx. So equal na sa taas yun, integrable na. Makikita mo yun kung integrable siya, no? By that method. Halimbawa, meron ko x dx sa taas, at yung baba ay x squared, kasi plus 3 lang, tapos nakaganyan siya. Alam mo na pwede integrate yan by let u lang. Kasi, pag sa isip mo, makita mo na ito ay x squared. Pag niribative mo yan, 2x dx. Ayun, kumukha ng taas x dx sila. Pagkakaiba lang ay 2. So, may integrate mo yan. Sabihin, tingnan nyo rin, basta kung paano yung variable, kung hindi pa nasang variable sa first degree lang. So, may integrate mo siya by by let u lang. Kaya yung may integrate. Depende na sa kasama ng ibang variable. Sige, bukan natin dito. So we let u equal to 1 minus 2x by differentiation. So magkakaroon ka ng du na equal sa 0 minus, so we have 2 for 2x and then dx. So we have negative 2 dx. So kayong bahala. Pwede kayo ditong magpalit ng variable o gusto nyo mag-multiply and divide na lang. Ito muna tayo sa bukan natin palitan ng variable. Again, yung 1 minus 2x, ang katumbas niya ay letter u. So okay na, u squared na ilalim mo. So ang naiiwan sa yung x na lang ay yung dx. Yun na lang hahanapan mo ng katumbas. Punta ka ng du. Basta ang hinahanapan ng katumbas ay yung dx, pupunta ka sa du mo. Ito yung si dx, yan. Yan ang dx mo, kailangan makuha mo yung katumbas niyan. Dapat siya nang maiwan dyan, ibig sabihin. Siya ang hanapan mo ng katumbas may kasama siyang negative 2. So, kailangan mo wala yung negative 2 na yan. So, divide by negative 2. Yung magkabilang side na equation natin. Kaya makakancel yan. So, makukuha mo du over negative 2. Equal siya ngayon kay dx. So, ayun, okay na. Palitan natin yung ating equation. In terms of u, natin. So we will have integral of, ang katumbas ng dx ay du over negative 2. And all over yung 1 minus 2x, ang katumbas ay letter u. Tapos siya ay naka-squared, kaya meron ka ditong u squared. Ang limit mo ay from negative 1 to positive 2. Tapos meron sa taas 1 over negative 2. Kaya kailangan mo siya ilabas. So ilabas si 1 over negative 2. And we will have integral of du na lang sa taas over u squared from negative 1 to positive 2. Ang common error dito, gagawin ka agad diyang ln. Natural logarithm, ln u squared, na mali. Palala ko lang ang ln u ay du over u lang. Du over u raised to 1, yun lang. Wala lang iba. U squared dyan, so pagka tumaas na sa 1 yung exponent ng u sa denominator, iaangat na natin. Kaya magkakaroon tayo ng negative 1/2, then integral ng u raised to negative 2 du. Since we are going to apply the integral of u raised to n du na equal sa u raised to n plus 1 all over n plus 1 plus c pagka tayo ay indefinite. So we're going to apply this formula. Applicable na kasi u raised to n du.
Solve natin. And we will have negative 1 over 2 times, this is u raised to negative 2 plus 1 or negative 1 over negative 2 plus 1, negative 1. So sa halip na plus c, wala pa yung limit dito, no? Sa halip na plus c, ang lalagay nyo ay bracket, then negative 1 to 2. Okay, so ayusin natin ha. Negative 1 over negative 1, so magkakaroon ka na ng positive 1 half dito. Positive 1 half of u raised to negative 1. This is from negative 1 to 2. Pinasama ko lang ha, itong negative 1 na to, sinama ko na dun sa negative 2. Negative 1 over negative 2 na tayo, kaya magiging positive 1 half na siya. U raised to negative 1. Ngayon, para ma-simplify mo yung negative exponent, itong u raised to negative 1, babaliktarin mo lang yan. 1 over 1 half times 1 over u. From negative 1 to positive 2. Okay, or magkakaroon tayo, 1 times 1 is 1, 2 times u is 2u. From negative 1 to 2. So, galing tayo ng x, ibabalik mo sa x, kasi ang original. So, in terms of x, kadalasan mali ng iba dito, diretso agad sa limit, gagawin na? Papalitan agad yung u ng 2 sa kanang negative 1. So, mali. Kasi yung limit mo na negative 1 and 2, para yan sa variable na x. So, kailangan mo ibalik yung u sa letter x na yun. Papalitan mo ulit yan. Bago mo i-apply yung limit na negative 1 and positive 2. So, in terms of x, so we will have 1 over 2. So, sa halip na u, ang u ay equal sa 1 minus 2x. 1 minus 2x. From negative 1 to positive 2. So, okay na siya, Sa x na tayo, pwede nang palitan yung x ng upper limit and lower limit. Kaya mangyayari, magkakaroon ka ngayon ng 1 over 2 times 1 minus 2. Ang upper limit mo ay 2. Ayan. Ito yung una. Ito meron ka 1 minus 2 times the quantity 1 minus 2x. So, unang gagawin mo, palitan mo muna yung x ng upper limit. Kaya ayun, ginawa ko siyang 2 times 2. Kasi ang upper limit ko ay 2. Then, babawas ko yung lower limit. 1 minus 2 times 1 at minus 2 times negative 1. Ayan na, this is upper limit minus lower limit. This is 2 times 1 minus 2x. 2 times 1 minus 2x. So, ang x ko sa una ay 2. Ang x sa pangalawa ay negative 1. So, ganun lang ginagawa. Simplify natin. Kaya magiging 1 all over 2 times, this is 1 minus 4 minus 1 all over 2 times, this is 1, magiging plus 2 na to. Diba? Negative tayo dun eh. So, magiging plus 2 na yan. 1 plus 2. Kaya meron tayo ngayon 1 over 2 times 1 minus 4 is negative 3. Minus 1 over 2, 1 plus 2 is 3. Or we will have 1 over negative 6 minus 1 over 6. So, yung 1 over negative 6, kagaya yung sinasabi ko dati, sa fraction, yung 1 over negative 6 ay equal lang din sa negative 1 over 6. Pag meron kang number, 1 over negative 6 ay pwede mo i-rewrite as negative 1 over 6 or pwede mo gawing negative 1 over 6. Equal lang yan, So, pwede mo ilagay yung sign sa taas, negative, kasi para-para silang negative 1 over 6. Para-para siyang 1 over 6 na fraction na negative. Kanyang represent. Okay, so gawin natin ganun, Dilipat ko yung negative sa taas para mas madaling i-write ko na. Ano yun? So, meron ko negative 1 over 6 minus
1 over 6. So meron ka ng same denominator na 6. Eh, over 6 yan. Oh, negative 1 minus 1. Pwede mo nang pagsamahin sa isang fraction kasi pareha silang over 6. Negative 1 minus 1. Kaya magkakaroon tayo ng negative 2. Negative 2 over 6 or equal ito sa negative 1 over 3. So we have negative 1/3. Simplify lang, ano? Negative 2 times 1, yan yung negative 2. And then negative positive 3 times 2 naman yung 6. Kaya cancel itong 2. So we will have negative 1 over 3. So yun ang ating maging final answer, negative 1/3. Ito siya yung kanina, ano? Ito yung property ng fraction, eh, no? Pwede mo ito i-apply para di mo na ayusin yung denominator, magkamukha na agad para sa agad positive 6. Iangat mo lang yung negative sign. Equal naman yun. So yan ang example number 2. Okay, ganito. Ito kasi ang ginawa natin, binalik ko yung variable sa x. Diba, ano, kasi nag-ano tayo nag-let u tayo sa una. So tayo ay nag-let u, then ginawa natin u yung variable, kaya naging du over negative 2, tapos u squared yun. Nag-integrate tayo using u raised to n, du, kaya meron tayong 1 over 2u. Ngayon, kung ayaw ninyong balikan yung x, diba? Ano naman no? Ayaw balikan ng x. Kung gusto mo na mag-stick sa u, ang babaguhin mo yung limit. Pwede yun, ano? Kaya, purahin ko lang, ha? Kasi ayaw nyo kay x. So, pag ayaw nang balikan yung x, baguhin ang limit. Okay. Tandaan na, ang ating sagot ay negative 1 over 3 kanina. At mag-equal sila. Again, kung huminto ka na sa 1 over 2u at gusto mo magpalit na ng 2 and negative 1, kaso hindi pa pwede 2 and negative 1 dyan kasi nga ang 2 and negative 1 para kay x. Kaya mauobliga kang ibalik sa x yung variable at balikan yung x na yan. Kaso nga, sabi ko rin na kung ayaw mo nang balikan yung x at gusto mo mag-stick sa letter u, ang gagawin mo lang, babaguhin mo yung limit. Kasi nga, ang 2 at negative 1 na yan ay para yan sa letter x. Kasi yun ang given. Okay, so doon tayo sa change of limit. Bukan natin, ha. Sabi sa umpisa, nag-u tayo na equal sa 1 minus 2x. Ito, ha. Sa simula, let u. So, gamitin mo yan. Ngayon, meron tayong values ng limits sa x. Negative 1 and 2. Sabi dito, yun, upper limit and lower limit. So, we're going to use that limits at hanapin natin ang katumbas niya sa letter u. Now, if x is equal to our lower limit, which is negative 1, so ano ang value ng u? Hanapin natin. Equation ng u equals sa 1 minus 2x. Kaya ang u magiging 1 minus 2 times negative 1. Kaya ang u mo ngayon ay equal sa 1 plus 2. So ang u ay equal sa 1 plus 2 or 3. So ibig sabihin, ang katumbas ng negative 1 ay 3. Now, if x is equal to the upper limit 2. Ang upper limit mo ay 2. Paano pag ang x ay 2? Ano ang katumbas na u? Again, u is equal to 1 minus 2x. Kaya 1 minus 2 times 2. And ang u mo ngayon ay equal na sa 1 minus 4. Kaya ang u ay equal sa negative 3. So, yun ang bago mong limit. Ito negative 1 ito, lower ito, ang katumbas ay 3. So, yung upper mo 2, ang katumbas niya ay negative 3. Kaya magiging solution mo ngayon, sa halip na 2 and negative 1, may iba na yan. So, magkakaroon ka na ng 1 over 2u, mababago na yung limit,
Sa halip na negative 1, ito yung negative 1, ang katumbas niya ay 3, palitan mo ng 3. Sa halip na 2, ito yung 2, ang katumbas niya ay negative 3. So, para mano ka 3 to negative 3. Kaya magkakaroon tayo ng 1 over, palitan muna ng upper sabi sa upper, 2 times negative 3. Minus lower, 1 minus 2 times 3. 1 over 2u. 1 over 2u. Ang u mo ay upper, negative 3. Ang u mo ay lower, 3. Tandaan na, laging iuna yung upper limit. Upper minus lower. So, ayan, 2u. 2u pa rin ilalim yan. Okay, simplify natin. So, magiging 1 over negative 6. Kaya kanina, minus 1 over 6. O gaya kanina, gagawin natin, iaangat natin negative sign na lang. Equal naman kasi yun. Ay, meron ka negative 1 over 6. So, all over 6 ulit yan. Same, sila ay same denominator. Combine mo lang itaas, negative 1. Operation ay minus. Ito ay 1. Kaya meron tayong negative 2 over 6, or when simplified, so lowest terms niya ay negative 1 over 3. So we have our same answer. So kayo ang bahala. Kayo mag-decision. Kung gagawin ninyo, nagpalit kayo ng variable na u, may sagot ka na in terms of u. Kung gustong balikan si x, dire-diretso lang. Papalitan mo yung u ng x, same limit ka lang. Kung ayaw mo na kay x, at gusto mo na kay u, baguhin mo na may limit using the equation. Hanapin ang katumbas ng lower limit, hanapin ang katumbas ng upper limit para sa letter. So, yan yung ating example number 2. Ang ginamit natin dyan ay extension ng power formula, yung ating integration by substitution. Siya, Okay. Example number 2. Try naman tayo na example number 3. Natin. Lipat naman tayo siguro kay trigonometry. Natin. Okay, so nalis mo natin lahat yan. Number 3. So, let's say we have the integral of sine squared x cosine x dx. This is from, say, pi over 6 to, say, pi over 2 na lang, pi over 2. So, kaya magiging sagot. Ayan natin. So, itong given na number 3, magiging kadalasang mali dyan na iba, akala niya yan ay transformation. Usually, yan ang gagawin ng iba dyan eh. Kasi nakita sine squared. So, hindi, Kasi integrable naman ito eh. By using substitution lang, yung magle-let u. Ang gaya na sinasabi ko lagi, kapag kaya ay product ng dalawang trigo function, tingnan nyo muna mabuti, Yung bang isa ay derivative ng isa. Kagaya yan, meron kang sine squared at saka cosine lang yung isa. Yung derivative ng sine kasi ay cosine. So, kasama ng sine, yung derivative niya na cosine. Kaya pwede mong gawing u yung sine. Bakit u yung sine? Kasi siya yung mas mataas yung exponent. Sine squared kasi siya eh. Ito kasi yung cosine mo, raised to 1 lang, cosine lang yan. Kaya automatic gagawin mong u dyan yung sine. At sakto naman na ang derivative ng sine ay cosine. So, pwede nga nag-win mong u yung sine. May integrate mo siya using that method lang. So, integrable yun, ibig sabihin. So, gawin natin. So, we're going to let u equals sine. Again, hindi sinasama yung exponent sa u. So, itong sine squared ay i-express mo yan as sine x quantity squared. Yun ang katumbas niya. Gaya kanina, ang u nasa loob ng parenthesis.
Nasa loob ay sine. Yung kasi ang katumbas ng sine squared. Sine x quantity squared. So, nasa loob ay sine, kaya ang u mo ay sine x lang. Now, differentiate natin. Du is equal to, yun na, ang derivative ng sine u ay cosine u du. Kaya magiging cosine x, derivative ka pa ng x na 1, then dx. Or du is equal to cosine x dx. Ito na ang u, sine x, u squared, ibig sabihin yan. Cosine x dx ang maiiwan sa atin. Pag may dx, sabi ko, ang punta lagi doon sa du. Doon mo siya hanapan ng katumbas. Ito na siya, kamukha cosine x dx equal na siya kay du. So, hindi na kailangan mag-divide pa para mag-equal. So, equal na kaagad. Palitan natin. In terms of u ulit tayo. Okay, in terms of u. So, magkakaroon ka ng integral ng sa halip na sine, u. So, u squared. Kasi sine squared yon. Then, ang cosine x dx naman ay du. Katumbas. Ang limit mo ay pi over 6 to pi over 2. Okay. So, kanina, ito ay u raised to n du. Kaya equal sa u raised to n plus 1 over n plus 1. So, applying that formula, we will have u raised to n plus 1 or 2 plus 1, kaya 3 over 3. So, ang limit mo ngayon ay pi over 6 to pi over 2. Or ito ay pwede mong gawing 1/3. 1/3 of u cube. U cube from, again, pi over 6 sa our lower limit to pi over 2, our upper limit. Ngayon, ang u ay equal kay sine. So, babalik ka kay sine. Ano kasi sabi ko nga, yung limit na to ay para yan sa letter x. Kaya kailangan mo ibalik yung u sa x. Ay, balik natin muna. So, magkakaroon tayo ng 1/3. Ang u ay equal sa sine. Sine, kaso u cube yun, kaya sine cube ka. Sine cube x. Meron tayo from pi over 6 to pi over 2. So, repeat tayo ng special angles mga values. Balikan natin ulit. Hindi mo mabilog. Ito lang Ganun ka circle. Meron niyang 4 na quadrants, di ba? So, origin ito. Yung sa gitna. Baba ka ng kaunti. Taas ng kaunti. Ito yung special angle 0. Is pi over 6. Pi over 4. Pi over 3. And pi over 2. Kaya sila pi over 2, 3, 4, 6, 0. Tandaan nyo lang yung mga value. Dahil tandaan ito Pinakamababa, pi over 6. So mula sa 0, nakapantay ng x-axis 0. Sunod sa kanya, pi over 6. Angat ng kaunti, pi over 4. Sunod, pi over 3. Diretso na yung pi over 2. 90 degrees yan. 30, 45, 60, 90. Okay. Sa values naman, tapat mo lang dito yan, square root of 3 over 2. Baba mo ito isa, square root of 2 over 2. Itong isa, 1/2. Itong buo, 1. Ganun din sa sa may y Yung y, simula mo sa pinakamataas. Itong isang buo, 1 ito pi over 2, 1. Ito kay pi over 3, ito na is square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. Si pi over 4, ito na sa square root of 2 over 2 naman. Square root of 2 over 2. Then yung pinakambaba, pi over 6, ito yun. Ito si 1/2.
Okay. So pag ang usapan ay sine, punta ka sa y-axis. Yun na, sine is y. Cosine is x ang punta natin. Okay. Tuloy natin. Itong sine cube ay pwede mong i-rewrite as quantity, di ba? Sine x cube. Yung nakatumbas niya, no? From pi over 6 to pi over 2. Now, we're going to apply the limits. Papalitan mo na yung x ng upper limit muna. Kaya magiging 1/3 sine of, sa halip na x, ang upper mo ay pi over 2. So, pi over 2 muna tayo. Siya ay quantity cube. Minus 1/3. Kasi 1/3, yung kasi pinakasagot mo, 1/3 sine. 1/3 sine. Sine, oh, lower limit ka na ngayon, pi over 6. Then, cube. Okay. Tingnan natin yung mga magiging sagot. Ano? Magiging 1/3. Ano ngayon ang sine ng pi over 2? So, asan ba si pi over 2? Ayun sa tuktok, ano? Pi over 2. Kung kukuha yung measurement ng pi over 2, ayun siya, oh, siya ay isang buong y. Yun, ito kasi position niya, ayan, ano? Kapantay niya yung 0. So, pag measure mo siya, siya ay isang buo. Ayun kasi yung kanyang y, ano? Isang buo. Yung katapat ng y niya, eh. So, 1 ang sine pi over 2. Kaya ito ay 1 quantity cube. Minus 1/3. Ano ang sine ng pi over 6? So, asan si pi over 6? Ito. Pag ang usapan ay sine, tatapat mo sa y. Ito yung pi over 6. Pag tinapat mo, ang y niya, ayun, 1/2. Kaya ang sine pi over 6 ay 1/2. So, times 1/2. And quantity cube. So, gusto natin. Kaya magiging 1/3 times 1 cube is 1/3 lang. Is 1/3 times 1 kasi 1 cube is 1. Minus 1/3 times, o 1/2 cube. 1 times 1 times 1. So 1 over 2 times 2 times 2. So 8 yun. Meron tayong 1/3 times 1, 8. Or equal yan. So 1/3 na lang. 1/3 times 1 minus 1 over 24. Kaya pag LCD mo to, LCD ng dalawa ay 24. It's common denominator. 24 divided by 3 is 8 times 1. So magkakaroon pa ng 8. Minus 24 divided by 24 is 1 times 1. 1. So meron kang 8 minus 1. Kaya meron tayong 7 over 24. Yung ating final answer. So yan, ano. Kaya kailangan alam nyo pa rin yung values ng special angles, no? At ang binibigay dito ay naka-radians. Kaya yan, pi over 6, pi over 2. Kaya itong circle na to, malaking tulong, ano, para ma-solve natin. Kaya meron tayo nakuha 7 over 24. So yan ngayon, yung application naman ng trigo. So babalik na kayo doon sa special angles, sa kayong kanilang mga values. Hindi mo ito nagbabago, eh. 1/2, square root of 2 over 2 lang, square root of 3 over 2, 1. 2 ay 0, no? Tapos, pagka naman sa inverse, yung laging sagot lang dapat is yung ano, no? Cute. So from quadrant 1 or quadrant 4 ka lang. Kung negative angle ka, dito ka sa quadrant 4 pupunta. So negative pi over 6, negative pi over 4, negative pi over 3. So yun lang, ano, ang magiging sagot natin. So try nyo naman ito i-solve, ano? Kunin nyo na yung katumbas ng u. Sin x. Diba? Sin pi over 2. Sin pi over 6. So ganun lang, ano? Pwede rin yun, ano? Kasi ayaw mo nang balikan yung x. So mag-u ka na lang dire-diretso. Kaso babaguhin mo yung limit. Ano ang katumbas ng pi over 6 pagka ang x mo ay pi over 6. So ano ang u?
Yun ang bago mong limit, kagaya kanina. So kapag ang x, y, pi over 2, ano ang magiging u mo ngayon? Yun ang bagong limit mo. Tuloy mo lang. Pwede yun, ano? Kung ayaw mo mag-try go. Okay. So ayan si example number 3. So lipat tayo sa number 4. Example number 4, say we have, try go ulit. Sine cube x dx is from 0 to pi over 2. Okay. So kung ating i-analyze yung given, this is sine cube x dx. So, hindi mo na siya may integrate ng ano lang, substitution, ano, na maglilet ka kasi ala namang cosine na kasama. Hindi kasama ng sine ng kanyang derivative. So, hindi mo pwedeng gawing u yung sine, sabihin. So, hindi siya may integrate. At wala rin tayong integration formula for sine cube. Ang meron lang tayo ay sine u du. Ngayon, lilipat tayo kay transformation. Transformation, case number 2, yung sine raised to m or cosine raised to n or product sine raised to m, cosine raised to n na may add power. Yung m or n mo ay add. Ano ginagawa doon? Nag-isolate tayo ng isang sine or cosine. Then papalitan natin yung binawasan ng identity na sine squared equals 1 minus cosine squared or cosine squared equals 1 minus sine squared. So, okay, so let's apply transformation of trigonometric integrals. Okay. Since this is add power, so we're going to isolate one sine. Kaya magiging integral yan. Pag binawasan ng isa, magiging sine squared na lang. So, sine squared x, bubukod ko to, sine. Sine x dx. Okay, so yan. Sabi ko kayo na yung binawasan, siya ang papalitan. Ang kanyang equivalent. Ang sine squared ay 1 minus cosine squared. So, palitan natin. Magiging integral ng quantity. So, 1 minus cosine squared ng katumbas ng sine squared. 1 minus cosine squared. So, rewrite lang itong binukod natin. Ito yung binukod. Sine x dx. Saka mo kayo multiply si sine. Ano? So, multiply ang sine. So, magiging 1 or sine x minus cosine squared. Sundan natin. Cosine squared x sine x. Then dx. Ito lang muna, minultiply ko. Ano? Si sine x, multiply ko sa 1, ay cosine squared. Sama ito paghihiwalayin. Una at pangalawa, sama na si dx. Paghiwalayin natin. So, we will have integral of sine x dx minus integral ng cosine squared. X and then sine. Sine x dx. Okay, so yung una, sine x dx lang. So, meron tayong formula. Balikan natin mga formulas. So, meron tayong formula ay para kay sine. Sine u du na equal sa negative cosine. Negative cosine u plus c. So, ibig sabihin, ito ay integrable. Sine raised to 1 lang kasi ito eh. Kaya ang u mo dito equal sa x. So, ang u mo dyan ay x. Differentiate mo lang, du equal sa dx. So, integrable siya. Kasi ay sine u du na. So, hindi na kailangan mag-multiply at maglabas sa reciprocal. So, okay na yan. Ito tayo sa pangalawa. Cosine squared. Pero may kasama siyang sine. Okay, so kung meron tayong derivative, ang derivative ng cosine u,
ay negative sign. Negative sign u, then du. So ito yun, ano, sign. Kasama niya yung sign eh. So, pagkakaiba lang kasi negative. Pero kasama niya yung sign, u, du niya, pwede kang dito mag-let u sa cosine. Kasi andyan yung cosine eh, no? Kasama yung derivative na sign. So pwede yan. Kaya ang u mo ngayon dito is cosine. So ang u mo ay cosine, then differentiate mo yan. Ang derivative nga ng cosine ay negative sign. Negative sign x, derivative pa ng x, saka pa lang si dx. Sin, negative sign u, du. Ito kasi ay cosine u. So, derivative ng x ay 1. So, du mo. Ngayon, du is equal to negative sin x dx. Ayan. No? Ngayon natin given ha. So, meron tayo dito na cosine ay u. Kaya ito ay u squared na. Okay na yan. May katumbas na yung cosine mo na letter u. Ano may iiwan sa'yo? Sin x dx na lang. So, yung sin x dx, ay hanapan mo ng katumbas sa du. Ito nga yun, ano? Kaso, dito, ayan na siya, sin x dx. Kaso may negative dun eh. So, ang gagawin mo lang, pag negative, multiply mo magkabilang side by negative. So, times negative 1 magkabila. Or pwede ka rin mag-divide ng negative 1. Ganun din naman. Kaya magiging negative du ito para maging positive sin x na siya. Sin x dx. Kasi, ang kailangan mo ay positive sin x dx. Kaya, multiply magkabila by negative 1. Or pwede rin mag-divide by negative 1. No? Magkabilang side. Divide by negative 1. Kaya, meron ko rin negative du. Kaya, meron ng katumbas yung sin x dx, negative du. May katumbas na rin yung ating cosine equals sa u. Palitan natin ngayon. Patuloy natin. Itong una, ito ay sin u du. Integrable na yan. Ano? Equal kay negative cosine. So, palitan na natin. Negative cosine x. So, wala pala yung mga limit. Ano? Natin. 0 to pi over 2. 0 to pi over 2. Ito ko yung mga limit. May limit pala. 0 to pi over 2. Ito rin ay 0 to pi over 2. Ito ay negative cosine x from 0 to pi over 2. Write mo na yan, ano? Minus. Ito naman, integrate pa natin to. Integral of nagiging u. U squared. Ang katumbas ng sin x dx ay negative du. So, times negative du. Kaya may kailangan dito na parenthesis para din yung magawang minus. No? Makagawin yung u squared minus du. Yung kasi ay naka-times negative du. Okay. Erase ko lang to. So, we have negative cosine x from, although ito ulit, pwede sa dulo itong limit na ito eh. No? Pwede sa dulo na yan pag-integrate mo lahat. Pero pwede rin lagyan mo yung cosine na yan. Minus. Ito, negative. Negative. Magpa-plus tayo doon. Kaya plus na yan. Integral. Naman sa limit. 0 to pi over 2. So, u squared na to ha. U squared. Positive du na tayo doon. Labas ko na yung negative ha. Negative. Negative. So, we have your plus. So, from 0 to pi over 2. Okay. So, we have negative cosine from 0 to pi over 2. Actually, ito, pwede na isolve ito, no? Kaya naman bahala. Kung gusto mo, sa huli, sa solve lahat. Okay, sabay-sabay. Plus, ito u raised to n na lang ito, u raised to n du. Integrable na yan as u raised to n plus 1 over n plus 1. Kaya magkakaroon ka ng u 2 plus 1, 3 over 3 from 0 to pi over 2. Palatan natin ha. Pag-isahin ko na lang, ano? Negative cosine x plus
1/3 u cube. Parehas silang from 0 to pi over 2. Or in terms of x, balik tayo. We have negative cosine x plus 1 over 3. O, no, katumbas ng u. Ang u ay cosine. So, magiging cosine x quantity cube. Kasi cosine cube tayo. From 0 to pi over 2. Is cosine cube, diretso ko na siya ng cosine x quantity cube. Yung kasi ang katumbas. Now, applying upper limit, upper mo ay pi over 2. So, we have negative cosine of pi over 2 plus 1/3 cosine of pi over 2 quantity cube. This is our upper limit. Minus lower limit, negative cosine of 0. Lower limit plus 1/3 cosine of 0 quantity cube. Ano ulit negative cosine x plus 1/3 cosine x cube. Upper limit muna yun, kaya pi over 2. Minus negative cosine x plus 1/3 cosine x cube. Kaya ito ay 0 at 0, yun ang ating lower limit. So ano ba ang value ni cosine pi over 2? Pag chinek ninyo yung circle kanina, kasi natin check mo yung circle kanina. Ito kasi yan no? Ito ay 1, no? Ito kasi pi over 2. So, sa pi over 2, katapat ni pi over 2 yung pinaka-origin. So, wala dong x value, sabihin. Hindi siya kasi gumalaw Ito yung origin, hindi naman nagkaroon ng distance sa x, hindi naman siya lumakad sa kanan, hindi naman lumakad sa kaliwa yung pi over 2, kaya wala siyang value na x. Ang value lang niya ay y, isang diretso na y, na 1 nga, ano? Ito, yan. Kaya, dito sa may pi over 2, wala diyang cosine, sabihin. Kasi nga, ang cosine ay para sa x. So, ang cosine pi over 2 ay 0. Yan siya, 0 ang pi over 2 ng cosine. Kaya ito magiging negative ng 0. Kasi cosine pi over 2 ay 0. Plus 1/3 ng 0 cube. So, ayan, lahat pa rin ay equal sa 0. 0, 0, so 0 yan lahat. Minus quantity. Negative. Ano ang cosine ng 0? Ito ang 0 degree, ano? 0 degree, ito yon. Diretso sa buong x. Ang buo ay 1. So, cosine 0 is 1. So, we have here negative. Ang cosine 0, kaya mag-negative 1. Negative 1. Plus 1/3 times 1 cube. Cosine 0 ay 1, naka-cube, kaya 1 cube tayo. Kaya meron tayo ngayong, ito ay 0 na lahat kasi puro 0 to. So 0 minus quantity, negative 1 plus 1/3. So ano ba ang negative 1 plus 1/3? Yun ay positive, negative 2 over 3. Kaya magkakaroon ka ng 0 minus negative 2 over 3. Simplify mo lang. Yan ay magiging 0 plus 2 over 3 na siya. Or, we will have 2 over 3 as our final answer. Ito kasi ay negative 3 over 3. Negative 3 plus 1, negative 2. Meron ko negative 2 over 3. So, our answer will be negative positive 2 over 3. Simplified. So, yan ay application naman ng transformation. Transformation tayo dyan. At the same time, gumagamit tayo ng concept of definite integral. Mas meron pa tayong basic trigo formulas. At dito, saka tayo
extension of our formula pa, u raised to n. Ano? Yun. Meron pa tayo ginagamit na principle ng trigo, special against mga values. So, ganun talaga kalawak ang ating definite integral sa integral calculus. Okay. So, kaya kailangan yung balikan lahat ng mga concepts ng basic integration formulas, mga transformation na yan, pati yung mga special angles sa trigo, mga kanilang mga special values. Okay, so yan sa example number 4. Okay, so lipat tayo ngayon kay siguro last muna, example number 5. Number 5, so let's say we have dx over square root of 4 minus x squared. This is from 0 to positive 1. Okay, subukan natin ito. Okay. Kung ang given sa atin ay yan, dx over square root of 4 minus x. Kung kasing square root ay pwede mo i-rewrite as quantity raised to fractional exponent 1/2. Ganun siya, no? Kasi itong isang buo na to, ang exponent nito ay 1. 1 over 2. Kaya 1/2 siya pagka magagawin mo siyang fractional exponent. Ayun, Kaya possible din na gawin mong u yung buong denominator. Pwede rin naman kasi, try mo muna sa isip lang. Pag ito ang u mo, yung loob, possible kaya siya ma-integrate. Mo lang, du is negative 2x dx. So, hindi pa pwede. Kasi, ang taas ay dx lang eh. Ang derivative mo may x. Kung ito ay may x, so possible, mag-let u ka lang dyan. Kasi magkamukha sila x dx eh. Ang kaibahan lang yung numerical. Yun ay ayusin mo. Ang pagkakaiba ay constant lang, numerical value ng pagkakaiba, may integrate yan. Ayusin lang natin. Kaya na ginagawa natin, multiply by negative 2, labas ang 1 over negative 2. Kaso, ang given sa atin ay x. X lang yung given. Ang given ay dx lang. So, hindi siya pwedeng integrate. Hindi ka pwede mag-let u, ibig sabihin. Not possible. So, hanap tayo na ibang pattern, ibang pwedeng solusyon. Pag chinek mo yung denominator, para siyang perfect square, pwede mo siya express as a squared minus u squared. Kung naalala niyo yung integral ng ibang kulay gamitin natin. Integral of du over square root of a squared minus u squared. So, equal yan sa arc sign. Ito yung mga pattern na leading to inverse trigo functions. So, arc sign yan ng u over a na plus c. Ito siya, O yan, kamukha niya, pattern eh. Pwede siyang maging maging ganitong solution. Tatry lang natin kung makukuha du. Ayusin lang natin yung pattern nito. Kasi possible, ibig sabihin. Okay, kung talagang pwedeng gamitin, subukan natin. So, pag inayos mo yan as a squared, u squared, kukunin mo lang yung mga square root ng bawat value na yon. So, square root, ang square root ng 4 ay 2, kaya siya ay 2 squared. Ang square root ng x squared ay x, kaya siya magiging x quantity squared ngayon from 0 to 1. Kaya ang magiging a mo dito yung constant. Yung constant, yung a, 2, So, ang a mo ay 2. Kaya ang a equals sa 2. Ito kasi ay a squared. So, ang u naman ay x lang. Kasi u, tapos squared. So, u squared. So, ang u mo ay x. Now, we're going to differentiate. Natin kung mag-i-equal sa taas. So, ang du ay equal sa dx. So, yun, pareha silang dx lang. Kung pagkakaiba nila ay numerical value lang, tuloy ka pa rin. Yung pa rin pattern yan. Integrable pa din yan. Nagkataon dito pareha silang dx. So, equal na. Wala ka ng problema. Hindi mo na i-multiply ito ng numerical para mag-equal. So, ayan na siya. Equal na kaagad. Kaya ito na yung mo eh. Yan na ay du, yung taas.
Yung baba naman ay square root of a squared na yon minus u squared. So, wala nang problema. Integrable na yan. Ito na siya, yung pattern na to. No? Kaya, sagot mo na arcsine of u over a. Okay, so, solve na natin. Kaya ngayon, magkakaroon tayo ng arcsine of u. Ang u mo ay x. Ang a mo ay 2. So, u over a. Sa halip na plus c, babara kung ganito, from 0 to 1. Now, applying limits, so upper muna tayo. So, magkakaroon ka ng arcsine of 1 over 2. Ito yung ating upper limit, x over 2, kaya 1 over 2 minus lower limit, arcsine of lower. Sa halip na x, magiging 0 yun. 0 over 2. Pag sinimplify mo yan, so yung isa, same lang, arcsine of 1/2 pa din siya. Minus arcsine. So, sa halip na 0 over 2, ang 0 over 2 ay 0. 0 pa din yun, arcsine 0. So, ano-ano ngayon yung value niya? Alamin natin siya, Balikan ko yung circle, para mas madali nyo makita yung pagkuha ng mga arcsine na yan, arccosine. Okay, again na itong circle. Na, baba ka ng kaunti, taas ng kaunti. Simulan mo ng 0, pi over 6, pi over 4, then pi over 3, at pi over 2. Okay, again, yung mga value, lagay ko mga value muna. Values tayo. Ito ay square root of 3 over 2. Sa x yan, Ginaba ko ng kaunti lang. Ito naman ay square root of 2 over 2. Then ito, 1/2. Next. Ito naman, si pi over 6. Say 1/2. Si pi over 4 naman, this is square root of 2 over 2. At si pi over 3, ito na yung square root of 3 over 2. So, yung value niya, So, pag-uusapan na inverse trigo, sabi ko kunwari arccosine. Arccosine of 1/2 ang pinapahanan kunwari sa atin. So, pag-uusapan na cosine, punta ka ng x values. Ito yung x-axis mo yan. Ito yung 1/2, Pabalik ko lang pataas. Ayun, pi over 3. Sagot mo. Arccosine ng 1/2, pi over 3. So, ganun lang, Pagka naman arcsine, punta ka ng y-axis. Kagaya nito, arcsine of 1/2. Ito yung 1/2, yan? Ito yung 1/2 natin Ito yung arcsine ng 1/2. Ayun, pi over 6 siya ngayon. Kaya magkakaroon tayo ng pi over 6 dito. Minus, sige, arcsine 0. Saang degree nagsisiro yung sign? Ibig sabihin nun Anong degree 0 yung sign? Yan yun, saan ba? Saan ba walang value yung y? Ito dito, diyan siya wala. Sign kasi ay y, Sabihin, dito lang sa part na to, walang value ng y kasi di man ito umaangat Nasa x lang ito. So, 0 ang value, kaya minus 0. Ito, walang y dito Ito kasi gumalaw to. So, meron siyang distance sa y, may distance sa x. Ito pi over 4, mga din to Meron, pag measure mo, meron siyang distance sa y, Ito yung y niya. Ito yung x niya. Diba, ito x value. So, pi over 3, meron ding value ng y. Ayan, ganyan kataas yung y niya. Ganito kalapad yung x niya. Itong 0, wala itong value ng y kasi hindi naman ito umangat.
pantay lang niya yung origin. So, x lang ang meron dyan. So, walang y yan. 0 yung y. Kaya, sine ay y. So, arcsine ng 0 ay 0. Sa 0 degree, 0 yung sine natin. Kaya meron tayong pi over 6 minus 0. Kaya ang sagot mo ngayon ay pi over 6. So, we have pi over 6. So, kailangan talagang aralin to, ano? Lahat, ano? Yung mga values, special angles, ano? Kasi magagamit niyan for inverse triangle din. Ayan, kagaya niyan. Ngayon, pagka ang pag-uusapan yung negative angles, baba mo lang, ano, dito. Negative pi over 6 ka, negative pi over 4, negative pi over 3. So, yun lang, ano, ang ating kailangan tandaan sa definite integral. So, andyan lahat, ano, ng pwedeng solution ng for trigo. Integration formulas. Okay. So, yan si definite integral.